Oh, ano, matumang ka, ha? Ano ka? Anong problema mo, ha? Pasahero ko yun nga tatayagaw mo sako. Oh, ano, matumang ka, ha? Naano ka baga? Nakakulong ka na. Mayos ka, boy. Pag pasahero ko, tandaan mo yan. Anong problema ka tao? Yun, uyag ang payo, ha? Umalat ka. Yeah! Hambugon mo, ha? Hambog mo, uyak ka. Hambugon ka, hambugon ka. Hambog mo. Ako naman ang mapangasin mo niyan. Hambog mo, ha? Hambog mo, ha? Hambog mo. Tumunong na daw kamo duha, baka mo mga aki dyan na. May dak, tumunong na kamo, tumunong. Tumunong daw kamo.